Yan mga kasursur, nandito po tayo sa mismong Barangay Darigayos, Luna, La Union, na kung saan sineselebrate po ang kanilang barangay fiesta at ang pinagmamalaki nilang Pusit Festival. Yan mga kasursur, ang mga nakikita nyo ngayon is yung mga female category ng mga kalahok sa ating swimming. Yan. Bali dalawa po yung babaeng contestant po dito. Nangunguna na po yung isa. Yung isa parang pagod na po. Kaya yan po ang mga kaganapan at mga pangyayari dito lamang po sa may Barangay Darigayos sa kanilang barangay fiesta. Yan mga kasulusur. Kaya subaybayan nyo pa yung ibang mga kaganapan dito sa kanilang barangay. At yan, nauna na po yung isang nakarating sa may gilid at panalo na siya mga kasulusur. At etong susunod naman po ang tinatawag naming balsaton mga kasulusur. Tinawag pong balsaton dahilan sa gamit lamang po nila ay ang balsa. At pabilisan po sila sa pagsagwan hanggang sa makarating po sila sa may gilid. At ang unang makakarating po sa may gilid ay siya yung panalo na. Yan mga kasulusur. At nakikita nyo, tatlo po yung ating contestant sa ating balsaton. At malapit na yung yellow na balsa. At siya na ang nakikita nating panalo. Yan mga kasulusur.
At ang Kilawan na Pusit, Kalahari sa Pusit, Bicol Express, at Pusit Curry, Hana Chicken Curry, at Pinuno, at Igado, Kol, Nalaukan Lote Fish Ball, Kilawan. Okay, enjoy your apple. Sige lang, Mia. Ganda na at Arlene. Hi, sir. Ano? At Titi Rice apple. One. Asla budget meal. Asla budget meal apple. Ang ibay kami vlogger. Mabalin niyo pa yung Si Mayor po ng Luna. Yan. Ang napaka-friendly at napakabait na Mayor. Mga balita. Mga balita yung tulumay nga tawa. Ako hindi ako kumukuha, nilalagyan lang nila kasi nagbibideo ako. Ganito po kasaya ang Pusit Festival nila dito sa May Darigayos. Galingan mo, Ate Arlene. Presidential table. Kaya karga kayo tinas yan lang. Las pahinga kami, las pahinga. Ano nga tayo? Bakit eh? Girito? Talaga na mabutan niya yan, mga nagkasilya. Nagsigil pa lang dato na utin ah. Na mabutan niya yan, ng mga nang nagkasilya. Nag-champion din na pangatawin yan. Okay, ito na namin apaw. Disco sa barangay apaw. Di barangay hotel apaw. May table apaw, di barangay apaw ang table. Open apaw. Ang transak tayo, bakit kaya tayo? Sayang dyan.